may tambalan na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, I am Jamel, 40 years old at isa sa mga tambalanista ninyo dito sa San Antonio, Texas. Sumulat ako para ibahagi sa inyo kung paano ako bumangon sa matinding pagkalugmok. Naway kapulutan ito ng aral ng mga listeners ninyo, lalo na yung mga dumadaan sa kaparehong pagsubok. Palaki ako at ang aking kapatid ng lolo at lola sa Pilipinas. Aaminin ko, lumaki akong nakukuha ang lahat ng gusto. I was 25 when my dad petitioned us sa California. Hindi masaya kasi dahil hindi ako lumaki sa tatay, strained ang relationship namin. Lumala pa nang magpakasal siya sa babaeng hindi ko rin gusto. I found a job at kahit sinasabihan na ng tatay ko at stepmom to move out, hindi ako bumukod. I was a freeloader. Mas bumaba ang tingin nila sa akin nang matanggal ako sa trabaho. Ang dami ko ng utang. My debts started to pile up. Despite that, I continued sending money monthly to my girlfriend in the Philippines. Hindi lang yun. Umuwi ako ng Pilipinas para makita siya kahit unemployed ako. Nalaman ko eventually na may iba pang lalaki pala at pineperahan lang ako. Pagbalik ko ng US, hindi na ako nakapasok sa bahay ng tatay ko. Bilang protesta sa pagpapalaya sa akin, umalis din ang lolo at lola ko at bumalik ng Pilipinas. Tumira ako sa sala ng kapatid ko. Nang magkatrabahong muli, my sister asked me to move out. This time, I did. Umupa ako ng maliit na kwarto and for the very first time, I was paying rent. Dahil baon sa utang, I was living from paycheck to paycheck. Isang kahig, isang tuka. Minsan nakakatanggap na lang ako ng notification sa phone ko na negative na ang balance ko sa bank account ko. This prompted me to get a second job bilang line cook sa fast food on weekends. Hindi pa din sapat. Sa katunayan, may isang time na declined ang credit card ko nung nagpagupit ako. Mabuti na lang at sinabi ng may-ari na magbayad na lang ako sa sahod. Ayoko nang maulit ang nakakahiyang eksenang yon kaya kumuha pa ako ng isang trabaho. Security guard on weekend nights. One day habang nasa gym, nirecruit ako ng isang US Army na mag-enlist sa bootcamp. Pinasa ko ang exam at nung January 20, 2015, pumunta ako sa bootcamp sa Georgia para magsanay. Hindi madali. Sakit ng katawan at pagod ang ininda ko araw-araw. Pero kahit gusto nang sumuko ng katawan ko, pinilit ko ang sarili kong magpatuloy. Humingi ako ng tulong sa Diyos para patuloy akong bigyan ng lakas. I graduated from the bootcamp in May 2015. Dumalo ang kapatid ko. Habang nagmamarsya, bumalik sa alaala ko yung hirap na pinagdaanan ko noong mga panahong walang-wala ako.
Pero heto ako ngayon, taas noo at handang-handang harapin ang mga pagsubok na siguradong darating pa. Later in my army career, nag-aral akong muli at naging isang respiratory therapist. Kaalis ko lang sa active duty at ngayon ay isa ng reservist sa US Army. Nakapag-ayos na din ako sa dad ko at sa stepmom ko. May asawa na rin ako at nagtataguyod na ng sariling pamilya kaya minarapat kong ituro sa magiging anak ko ang halaga ng maayos na relasyon sa pamilya. Dito na po nagtatapos ang aking sulat. Salamat sa oportunidad na makasulat po sa inyo, mabasa man ninyo o hindi. Ang inyong tambalanista since 2004, Jonelle. Mali yung bigkas mo. Jomel? Ano? Jonelle. Jonelle. Ganun. Pero Jomel kasi ka. Jomel. Jomel, ganun dapat. Ganun dapat. Okay. O, ayan Jomel, na. nagmamahal. Jomel. Okay. Saan ba yun? Bagong uso ba yan? Baka hindi ko alam. Nakikiride lang ako. Nadinig ko lang din. Hindi ko alam kung saan ang galing. Okay, eto na. Okay, di congratulations. Yun naman ay kwento ng tagumpay, 'di ba? Ganun naman po talaga at lagi nating pagpapaalala po ito mga kabisyo na kung ano man ang sitwasyon mo, whatever your situation is, it will change. Magbabago at magbabago 'yan. And in your case, Jomel, ayan. In your case, 'di ba, nagbago mula sa freeloader to ngayon meron ng pamilya. Na itinuturo sa anak yung mga tamang dapat gawin, yung mga maling mga ginawa mo nung kabataan mo na hindi dapat gawin ng mga anak mo, di very good. Ito yung sinasabi natin na lahat ng season in our lives, meron pong dahilan kung bakit ito nangyayari, di ba? Yes. So nangyari yung eksena mo, bakit? Para matuto ka at para maturuan mo yung susunod na henerasyon, di ba? Which is yung anak mo. Tama. Di ba? Yung ganyan. Importanticious na makuha po natin yung lesson mula kay Jomel na nagbabago po ang lahat. Huwag mag-alala kung nasa sitwasyon ka na nasa laylayan, nasa lusak, nasa baba, nasa ilalim ng kahirapan, ayan. Huwag mag-alala dahil sapagkat because darating din ang eksena ng tagumpay. Totoo yun. Kapag nakakarinig po tayo ng mga ganitong klase ng kwento, mga kaibigan, nagkakaroon tayo ng pag-asa. Lalo na kung ang sitwasyon mo ay nasa mababang sitwasyon ngayon. Di ba? Kapag if you're feeling down and out at nakakarinig ka ng ganitong klase ng kwento, nagkakaroon ka ng hope pa. Di ba? Na siya nga nagbago eh. Correct. Di ba? Nag-improve ang situation ng kanyang buhay. So malamang ako rin in the near future, mababago rin ang takbo ng buhay ko. Yan. Di ba? And kapag gano'n, totoo po yun, lahat ng nangyayari sa atin, laging may iniiwang lesson. Yun yung dapat nating makuha. Huwag nating hayaan na lilipas ang phase or sitwasyon na yun nang wala kang nakuhang lesson. Importante laging meron. Truth. Masaya at malungkot, laging may iniiwan yan, memories and lesson. Dapat makuha mo kasi kung hindi mo makuha, malamang sa alamang, mauulit yan. Hanggat hindi mo nakukuha yung lesson, 'di ba? Yes. Bakit pa ulit-ulit na nananakawan ka ng cellphone, nasasnatchan? Kasi hindi mo natututunan yung lesson na kapag ka nagko-commute, dapat, o kaya nasa lugar na public na pwede at posible at alam mong talamak yung mga snatcher, 'di ba? Dapat itinatago yun sa loob ng pante, 'di ba? Para hindi nakukuha, 'di ba? Ganon, maulit at maulit hanggat hindi mo natututunan yung lesson, 'di ba? Kapag halimbawa, nawalan ka ng bagay o gamit sa loob ng sasakyan, nabasagan ka ng kotse kasi alam mo naman kapag ka bonus na, dami na nakatanggap ng Christmas bonus eh. 'Di ba? Kapag ka bonus ng nating mga empleyado, feeling ng mga magnanakaw, bonus din nila, di ba? Nakaabang din sila, di ba? Nagmamatsyag din yung mga yan. So pag nakita nila sa sasakyan, pwedeng may kunin, di ba? Pwede nilang basagan. At mauulit-ulit yan, yung ganyang blagay, kung iwan ka ng iwan ng gamit, di ba? Yung pwedeng laging maging mitsa ng mitsa ng pagnanakaw, yung bag mo na laging naka-expose at sinasabi dun sa magnanakaw, kunin mo ako, nakabuyang-yang ako, di ba?
Come to mama. 'Di ba? Laging mangyayari at mangyayari 'yon, 'di ba? Totoo po yun. So importantisios kabisyo na matutunan mo yung lesson. Yes, Yun naman kailangan yung makuha mahalaga. mo yung lesson na yun. Though, isa ring magandang makuha natin sa kwento ni Junel o Jomel. Magkaroon tayo ng anong tawag dito, try to see the good in everything, in every situation, kasi posible talaga. Correct. Meron naman. Meron. Diba? Mahirap lang gawin, mga kaibigan. Lalo na pag nandiyan ka sa sitwasyon na lugmok ka, how to find joy, 'di ba? Pero meron at meron. Meron talaga. Hahanapan. Siguro nung pagkakataong yan, pwedeng makita ni Jomel na, ay oo, wala na ako sa poder ng mga magulang ko. I was once a freeloader, pero ngayon kaya kong maging independent na nilalang. Diba? At sa pagiging independent ko, marami akong matututunan. Isa na doon, magiging akong matapang. Diba? Magiging magaling kang decision maker kasi mag-isa ka na lang eh. Yes. Nung dating dependent ka pa sa mga magulang mo, lahat ng mga decision mo malamang nanggagaling sa kanila. Pero kung titingnan mo sa aspetong yung hirap ng pagiging independent, ang kagandahan nun, natututo kang mag-decide on your own. Diba? You are your own boss. And minsan masarap din yun, ha? Diba? So yung sinasabi natin, try to see the good in everything kasi meron po yan. Yan. Lagi namang meron. Oo. Yan yung ipapractice po natin. Totoo. Katulad ngayon, iniisip ko, pero mahirap, partner, ha? Kasi tulad ngayon, nawawala yung cellphone ko. Ano kaya yung good dito? Ang dami kong iniisip. Ano kaya? Tulungan mo naman ako. Ang good niyan, partner, nasa mabuti na siyang kamay. Ang good niya, nakatulong ka doon sa kapwa nakakuha. Di ba nakakatawang isipin, pero sa totoo lang, sakit sa kalooban. Nasa mabuti na siyang kamay. Nasa mabuti na siyang mga kamay. Nakakalurke. Di ba, tingnan mo, yun naman ang katotohanan dyan. Mahirap din naman talaga. Mahirap talaga siya eh. Yung pagka nasa actual ka na, kunyari, merong may sakit sa pamilya. How to find joy in it? Ang hirap, di ba? Kaya hindi ko kaya yung sinasabi mo, partner. Hindi may mga ganun din. Halimbawa, pero may mga magagaling na carry yun, ha? Oo. For example, kunyari may sakit sa pamilya. Hindi naman kayo nagtitipon-tipon na pamilya nung walang sakit eh. Pero the time na nagkaroon ng sakit, lagi kayong magkakasama. Correct. You are praying together. Tama, pwede. Mga gano'n na parang, di ba kung hindi pala nagkasakit yung anak natin, hindi tayo magkakaroon ng special bonding, tender moments together. True. At hindi lang yun. Kung hindi pala nagkasakit yung isang family member, hindi pala natin maaalala na maging madasalin. Yes. Oo. So ang good doon naibalik ka pa kay Lord. Nagdagdag ligtas points ka pa sa langit. Nagbalik loob ka. Oo. Diba? Pero kapag nandun ka lang talaga sa sitwasyon, medyo mahirap din siya. Ang hirap intindihin at hanapin yung joy in it, yung how to find joy in suffering. Paano? 'Di ba nagsasuffer ka nga? Nahihirapan ka nga. So paano mo hahanapin yung good in it? Pero meron. Time will tell kung ano yan. May dahilan kung bakit kailangan mangyari, bakit nangyari, at bakit sa'yo nangyari, di ba? Laging meron. Mahirap lang talagang intindihin sa true lalo lang, di ba? Pero kapit ka lang. Laging may lesson na makukuha kung bakit nangyayari sa'yo yung bagay na yan. Kung bakit nasa laylayan ka ngayon, bakit naghihirap ka ngayon, bakit magulo ang isip at puso mo ngayon, may dahilan kung bakit. At makukuha mo ang lesson na yan in God's perfect time. Sa true lalo. Yan. So, salamat sa inimpart mong wisdom ngayong araw na ito, Jomel. Sabi mo nga, no, isang malaking karangalan para sa iyo na mabasa man o hindi on air yung kwento mo at nakadagdag pa na nabasa talaga namin on air. So, yun din yung isa sa mga dahilan kung bakit nangyari yung nangyari sa buhay mo, 'di ba? To serve as an inspiration to other people na ganyan din ang eksena, yung kung ano man yung naging mga eksena mo in the past, yan din ang eksena ngayon. Hindi pala forever freeloader. Diba? Hindi pala forever nakikisaw-saw lang, nakikitira, 'di ba? Dadating din pala ang panahon na makakausad din, 'di ba? Tiwala lang at syempre tiyaga lang at syempre may gagawin ka din. Totoo. Hindi pwedeng ano-ano ka lang din. 'Di ba? Freeloader for life, 'di ba? So dapat meron ka ring gagawin, kikilos-kilos ka din. 'Di ba? Nakakatuwa para sa anak mo yung mga lessons na nakuha mo. Kasi Sa sabi mo nga true. willing kang i-share kung ano man yung lesson na nakuha mo sa lahat ng pinagdaanan mo. Tama. So Diba? ang kagandahan yan, yung anak mo pag nakuha niya yung lesson na yan, i-impart niya rin sa susunod na henerasyon. Yes. Di kayo na, before you know it, yung susunod na henerasyon
henerasyon, biglang ikaw na yung top 10 outstanding Filipinos. Di ba? Oh, diba? Mga May ganon. excellence award ka. Correct. Di ba? At nag-impose na yun sa maninuno na si Jomel. Di ba? Na nung araw ay freeloader. Oo. Na nung araw parang walang patutunguhan yung buhay pero natuto. Oo. Di ba? Natin masasabi. Malay mo tuwing Christmas party ninyong pamilya, ikaw yung special mention. Correct. Alam niyo ba, yung ninuno natin. Yan, di ba? Oo. Siya na naging dahilan na kung bakit tayo, ang pamilya natin na ngayon mga tinitingala Yan. bilang mga outstanding people in the world, di ba? Ganyan, di ba? Nagsimula yun sa ninuno natin. Malay mo, Jomel, di ba may waiting shed pa na nakapangalan sa'yo. Hindi natin masasabi. Lahat posible sa mundong ito, di ba? Salamat for sharing your story. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ayan. So, ganon naman lagi nating tatandaan na there's always a reason for everything. And always, every time that we go through a season, God sends help. Ako naniniwala ako dun na kapag kami pinagdaanan ka na particular na eksena ngayong season na ito, meron namang tulong na ibinibigay din sa'yo. 'Di ba? So, pero, importante issues, kumilos-kilos ka din. Hindi pwedeng hindi ka kikilos. Ganun. Magandang i-practice 'yon sa sa pang-araw-araw nating pamumuhay kasi yung problema hindi talaga nawawala Everyday lahat tayo may kanya-kanyang problema, pero kung if you're gonna make it a habit trying to see the good in every situation, pwede pala siya. Naalala ko lang, meron akong kakilala, 'di ba, nagkaroon siya ng na-involve siya sa isang gulo, sa isang stabbing incident. Okay. Nasabi namin, grabe yung nangyari sa iyo, no? As in talagang parang death-defying. Parang life-threatening. Yung death-defying, Sir Cruz. Pakitang gilas pala yun. Makapag-English lang. Pakitang gilas pala yun. Death-defying act. Gusto ko magpakitang gilas. Wait lang, sasali ako sa stabbing incident. Death-defying act pala. Sir Cruz, sorry, maning English. Okay, game. Life-threatening. Totoo naman, stabbing incident Correct, totoo. Naninvolve ka sa enkwentro at nagkaroon ng saksakan. At yung kakilala kong yun, siya yung nasaksak. Diba? Na talagang, yung para sa isang nilalang na magkaroon ng multiple stabs. Correct. Multiple na saksak, maraming saksak, tapos nabuhay. 'Di ba? Sabi ko, how can you see the good in that situation? Or ano yung lesson na nakuha natin dito? Oo. Nag-usap-usap kami magkakaibigan. Sabi ko sa kanila, you know what? Ako yung bida-bida. You know what? English speaking ka. Yabang, you know what lang, mayabang na. You know what? Nasa ospital, maganda yung ospital. So, kailangan mag-English. Ayan, diba? Aircon. Maluwag ang room. May hirap talaga ang intindihin. Ikaw nasaksa pa, paano makakikitaan? Diba? Correct. Mamamatay ka na nga. Pero paano mo nakitaan? May mga tahi ka, tapos paano mo kakitaan yung good, diba? Oo, bumubulwak-bulwak yung dugo mo sa katawan. Pero paano mo kakikitaan ng maganda sa sitwasyon yun? Ano yung nakita mong good? Sabi ko, alam mo, okay na rin. Okay na rin in a way. Okay na rin in a way na ganyan yung nangyari sa'yo kesa ikaw yung nakasaksak. Kunyari, di ba parang buhay ka buhay ka, nakasurvive ka in that incident. What if nakuha mo yung panaksak nung taong sasaksak sa'yo in defense, di ba? Tapos ngayon, ikaw yung sumaksak kasi mataas yung emotion Tendency is talagang saksakin mo siya pabalik. Tapos siya yung namatay. So ikaw ngayon ang pinaghahanap. Yan na, di ba? Na parang oo nga, no? At least ngayon, di ba? Safe ako. Safe Kalmado ka. ako. Buhay ka. I'm at peace. Ikaw yung victim. Yes, I'm at peace. Di ba? Kumpara doon sa isang tao na siya yung nagtatago ngayon. Siya yung diba? hindi na magiging normal yung life kasi siya yung liliit yung mundo. Yes. Lagi nasa dilim lang yan 'di ba? Tago lang ng tago, so, diba? Imagine the situation that the guy is experiencing now, 'di ba? Parang hindi siya mapakali. Di ba? Mga ganon. So, in a way, napabuti-buti na rin. Mga ganon. Mahirap i-practice. Mahirap hanapin yung good in every situation. But
it's possible. Meron. Tsaka yung thinking na, why did this have to happen? Oo. Ano din yung natutunan ko dito? Oo. Na next time. Huwag kang mayabang, di ba? Huwag kang kalmahan mo lang, di ba? Pag galit kang kaya mong kontrolin yung emosyon mo, kontrolin mo emosyon correct, mo. di ba? Kontrolin mo na lang yung emosyon mo, idaan mo na lang sa biro, yung birong hindi siya mapipikon, yung mga ganon. Kasi normally naman sa mga ganyan, pag-asaran, ano yan kasi nagpapatulan 'di ba? Kung yung lesson na pwedeng matutunan is kapag may nang asar sa iyo, edi hayaan mo na lang din muna kahit nakakaasar. Ang hirap lang din talaga gawin. Isipin mo inaasar ka ng inaasar tapos wala kang gagawin, 'di ba? Pero pwedeng mo makuha yung lesson na yun. Basta laging meron. Mahirap lang talagang isipin kung paano, 'di ba? Pag may mga nagkakasakit, ganyan. Ano yung learnings? O di mas careful na sa katawan. Mas hindi abusuhin yung katawan. Mas iinom ng mga dapat inumin. Pangontra. Tsaka diba? bumabait lahat ng mag-anak sa'yo. Oo, may ganon. Bigla ka naaalala ng lahat. Nagpapadala ng prutas. Oo. Diba yung dating medyo tampu-tampuhan mo, magulat ka na sa tabi mo. Diba? At nakikiramay din sa'yo sa ospital. Yes. Mga ganon. Bumabait ang family members kapag merong may sakit sa sa pamilya. Tama. Ina mo, pinagluluto ka ng ng masarap na pagkain, mayat maya kang kinukumusta. Yes. Samantalang dati, 'di ba, nung kalakasan niyo, hindi naman kayo nagpapansinan, pero nagkasakit nung isa. Teka, sige ako na muna magbabantay sa kanya. 'Di ba? May ganon. Biglang naalala ka ng lahat, biglang madami makakaramdam ka ng pagmamahal. Yes. Yan, diba? So, Totoo there's yun. always a reason for everything, Kabisyo. Okay, Docs. Salamat sa pagtutok sa amin. Enjoy your special day. Ako pala may special day today. Happy birthday, partner. Oo nga. O, di ba Sabog-sabog. Ano ba yan? Ang bilis kasi ng November. Hindi ko alam mo, favorite season ko to yung start ng Burr months. Oo. Kasi alam ko it's leading to November. Oo. And lead, which is our birthday. Tas December, which is Christmas. Pero parang, it just flew so fast. Alam mo yun, hindi ko siya na-enjoy. Parang, ang dami nangyayari. oo, ganyan. Pero ganun talaga. Ganun talaga. Bawi ako next year. Oo. Babagalan ko yung mga araw. Hindi pwede yun kasi mo din yan parang option mo din naman to slow down. Kaya lang hindi ko siya ginawang option. Hindi ko na slow down yung November. Ewan ko kung ako lang or pati ikaw ba, o ako lang. Feeling ko talaga umubo lang yung November, tas boom, last week na of November. Paano nangyari yun? October 31 lang katatapos na nung Halloween. May ganun akong feeling Parang bilis na bilis ako sa November. Ganyan. Pumutot lang gano'n. Oo, parang inutot lang talaga siya. Parang di ko tuloy siya napaghandaan. Anyways, enjoy my special day na naman. Oo. Thank you mga katambalanista. Ingat po kayo. Bye-bye.